Hello guys, nandito nga kami sa Malaco Viewpoint. Dito nila dinidikit ang mga sticker ng mga vlogger na katulad ko, kaya pag nagawi kayo dito guys, magdidikit kayo ng mga sticker nyo para na rin ma-promote ang mga channel nyo, kasi maraming turista dito, iba't ibang lugar ang pumupunta, kaya kung nagawi ka dito sa Malaco Viewpoint San Nicolas, Pangasinan, hindi ka magsisisi sa view at malamig pa. At may tatlo akong kilala dito na vlogger na sikat din sa social media, kaya ano pa ang hinihintay nyo guys, pasil na kayo kung di pa po kayo nakaka-follow sa aking page Limar Sinagosi lamang po, at sa aking YouTube channel please naman po pakisuporta po ang Kill Egit TV guys. Maraming salamat mga lodi. Hello guys, nandito nga kami sa Malaco Viewpoint. Dito nila dinidikit ang mga sticker ng mga vlogger na katulad ko, kaya pag nagawi kayo dito guys, magdidikit kayo ng mga sticker nyo para na rin ma-promote ang mga channel nyo, kasi maraming turista dito, iba't ibang lugar ang pumupunta, kaya kung nagawi ka dito sa Malaco Viewpoint San Nicolas, Pangasinan, hindi ka magsisisi sa view at malamig pa. At may tatlo akong kilala dito na vlogger na sikat din sa social media, kaya ano pa ang hinihintay nyo guys, pasil na kayo kung di pa po kayo nakaka-follow sa aking page Limar Sinagosi lamang po, at sa aking YouTube channel please naman po pakisuporta po ang Kill Egit TV guys. Maraming salamat mga